oi guys narinig nyo ba yung ano yung chika yung about kay Sharon Conita OMG bakit sila nagkaganon magkakilala pa naman sila pero sa bagay kung ako rin naman ang ina well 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 sa Chika okay. Sharon Cuneda at ang mabuti niyang kaibigan. Tara na! Okay. Mga ka-Sharon yan, babasahin ko to ha, ah, para sa inyo. Wahaha, at ikaw pa ang malakas ang loob na sabi nito ha, samantalang malina na panirang puri ang paggagawa mo sa akin. You deleted your vicious totally. Untrue pause about me. Why? Don't you worry? You see my char ah uh, Sharonian are smart. Now I have a screenshot of your post. At nako, may malaki kang sa akin. Mortal sins yun, dinamay mo ang mga anak kong wala namang ginagawang masama sa'yo. Dahil sa galit mo sa akin, Tick, check, tick, now you ask for war. Oh no, Ronald C. Carballo. I will exhaust everything in my power to give you exactly what you deserve. Pangalan at reputasyon ko ang matagal mo ng sinira. Mukhang mabibisi ako. You ask for it and maybe you still remember. I never forgot, Ronaldo C. Carballo. Hashtag Ronald called Lagot ka, Ronald. Kinalit mo si Mama. Ayan, ito pa. Ito, para sa iyo pa to, Ronaldo si Carvalho. Na ilang taon na akong pilit na sinisiraan. This is for you. Ikaw na walang hiya ka na tinurin ko pang manding kaibigan noong teenagers ko. Ilang taon ko nang hindi pinapansin at sa lahat na kakilala at naging kaibigan ko sa press ay natatangi at kaysa isa kong hindi na kaibigan ngayon. Ang laki ng problema mo. Bakit hindi na tayo magkaibigan? Hindi ba noon sa Santo Santo? Napakabait mo hanggang sa... Mahuling ka sa lalaki at pera at kung ano-ano ang pinagsusulat mo. Kahit di mo na ako nakakausap dahil ang akala ng mga tao, close pa rin tayo. Nagborn again, Christian Cup, kuno at naging close pati kay T.F. Fanny Serrano. Ano nga bang ginawa mo sa pera ng first time movie? Producer na nagtiwala sa'yo at nagpatulong. Na-produce ang movie ni T.F. Kumusta naman ang kwento mong gawa-gawa pati sa interview mo para sa 25th anniversary concert special ko? Wala namang ginagawang masama sa iyo dahil sa kalit mo sa akin. Tick, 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 Now you ask for war. Oh no, Ronald C. Carballo. I will exhausted everything in my power to give exactly what you deserve. Pangalan at reputasyon ko ang matagal mo nang sinisira mo ka mabibisi ako. You asked for it. And maybe you still remember. I never forget Ronald C. Carballo. Ronald Calbarona. E, okay, ito naman yung sinasabi ng mabait niyang kaibigan, si Ronald C. Carballo. Kung matino ka, di ka maninira pagkatawat buhay ng may buhay. Di ka dapat patakot sa libre case. Be responsible, journalist. Ano ba yan, kuya? Ito pa, natahimik na ang ina mula kapag nag-asawa ng unggo at mad ongyun neta na rin ang mga anak na mana sa unggoy na tatay. Ang eldest at original daughter na tulad nga ng nanay niya noon, walang tigil sa pagbibilang ng lalaki. Hanggang ngayon, mal thirty na siya, wala pa rin siyang katahimikan at sinabi pa ng mismong mga panandalian niyang mga Karelasyon, -ka di lang siya basta good kisser, may sakit na raw ito. Isa na siyang certified sex maniac noon pa ng balitang yan. Ay nako sa'yo, Ronald C. Carvalho. Grabe ka kung magsalita ah. Ito pa oh. Salamat ka iha kung ang edad ko ay 12. Magtago ka na sa tatay mong senador. Di ko matching pangalinan. Tahanapin kita para kagasain tapos mo tatay mo dahil hindi ako makukulong. Talaga lang ha. Grabe ka. Sarap mo pugutan. Ayan, ito naman yung sabi ni Sharon Coneta. What the heck? A father considering may anak kayong babae. Yung nga naman. Oh, alam namin at tunuman ang pangkubasos ng isang tunay na hayop na tulad mo. Sa asawa at lalong lalong sa anak kong dalaga. Ay papatunay lamang na may mga na sa mundo na tulad mo. Kaya... tamang ginawa ng anak kong disente at matalino. Pinagmamalaki mo itong Duterte supporter ka. Ganun ba? Alam mo bang kakahiya ka sa Pangulo? At parang kaalaman ng isang bobong katulad mo, ang juvenile justice law ay hindi para hindi parusahan ang mga kabataang may krimen, kundi kung ang offense ay pananag pananagutan pa rin ngunit ihiwalay sila sa mga hardened criminals na maaaring abusuhin naman sila. At managot sa isang prosesong angkop sa kanilang pagiging minority edad. Ayon sa batas, kung serious offense minimum, min Uh, minimum, isang taon pa rin silang kulong at maaring mas matagal. Bago kasi mamintas ng batas na gawa ng senador, aralin mo na. Sorry po mga Sharonian, but this monkey crossed the line. Bobo, tanga, higit sa lahat, wala kang takot sa si Diyos. Ang kapal na pagmumukha mong patulan, ang isyo at pagsalita ng ganito ang anak ko. Payong dalawa ang magharap. Di kuman lang istorbohin ang asawa kong humarap sa'yo. Total, baka magbukha kang aso pag ako nakaharap mo. Di kita hurungan, hindi mo ako kilala. Pag anak ko na ang binastos mo, o bakit? Tinanggal mo na ang lahat ng social media account mo at pinalitan mo pati pictures. We are now verifying our leads to your employer. Wow! Kung pwede lang, lip pa rin. Our personally, make sure this kababoyan, you have posed to disrespect my daughter and this respectable, malicious, and indeed insidious me will be great interest to them. I am also forwarding this to seek Marinard Guevara, who has been my friend and lawyer since 1992. Hahanapin kita, I will find you. You face me, you coward. Dua, tandaan mo kung sino ako, nanay ni Kisi, Franklin Mill and Miguel. You crystalline, God help me and Lo. God help you when I find you. Hindi kita papatamhimikin. Tandaan mo ito. Ako ay anak ni Pablo Piconita. Mali ang binangga mo. Timonyo ka. Lagot ka. Ayan, kalit na kalit si mother. Well, kung sino ba naman, di ba? kung anak mo na ang pag-uusapan. Ayan pa, nandito pa, meron pang sinabi si Mami Sharon. Meron ka pang sinabi? Naku, kung pwede lang magsalita or something, ang um, nang ng ano, ni ano mo, ang dekada ko na di nasisilayan. Wala kang alam sa buhay ko, pati friend ko sa press, hindi mo friends. Nakakahiya at nakakaawa ka. that's it that's all i got to say about someone who implied that i would google it lens for a gimmick that i would ruin my own daughter's reputation for some attention excuse me was nga ako ng attention at 54 na ako in fairness my career pa ako ha huh? at iba ang kinakalakihan ko hindi kami klasing pamilya. Kung may tunay na may galing masama sa mga anak ko, lalabas at lalabas yun. Kahit hindi na ako magsalita, ina ako, hindi ako ang sisira ng sarili kong anak, maliban na lang kung may masira ang ulo sa kanila at ako ang walang hiyain o balikta rin. Aba, apat ang anak ko at dala ko pa rin ang pangalan ng mami at daddy ko. sahan ko ang reputasyon namin kahit sa kadugo ko pa. Di ako sira orong katulad mo sinungaling ka. Kaya hindi kita kaibigan. Ayan. Kalit na kalit si mami. Ito pa. Hanapin kita. I will find you. You face me. Coward. Duwag. Tandaan mo. Sino ako? Nana ni Casey. Frankie. Well. Ayan. Lagot. Lagot. Nalagot ka. Ayan. Inayan eh. Inayan. inayan. Sa mga sinasabi mo na i mo. Now you ask for a war, oh no, Ronald. Carvalho, I will exhaust everything in my power to give you exactly what you deserve. Pangalan at reputasyon ko, ang matagal mo nang sinisera. Lagot ka. Okay, meron pa sinasabi dito si Mommy Sharon Coneita. Just a sample of how long a former friend has gone. whose chance at the showbiz writing career was given to him by Viva Film during my promo for my first movie, which Viva then stole handled, who became close to me because of his humility and gratefulness, who was welcomed by even my mommy and treated with love and kindness, and oh man, generosity from my whole family who was sadly swallowed. by the Jewish system when he finally experienced money and men because of his perceived influence which I assume nagkaroon siya dahil sa alam ng tao na close kami magkaibigan. Therefore, naging parang authority siya sa buhay ko. As in, pag all thing about me, siyang tatanungin, feeling ko kaya siya galit? kasi nung nawala ako sa kanya dahil nga bumaliktad ang ugali niya at natuto ng magalit, manloko at manira ng kapwa. Nawala na siya ng credibility sa nagdaang napakaraming taon. Sinisira niya ako, wala na pala akong saysay -say sa paningin niya. Pero ako, ako ang Pero ako ang sinusulat niya. I think hindi lang masama ang ugali nito. I think he needs professional help. Kakahiya ng pading nation ang pinagsasabi at lalo na sa mga pinagagawa nitong taong ito. Hindi ko nga alam kung obsessed sa akin o possessed. Di naman pwedeng single white female. Siya kasi di naman siya babae o tumboy. Tsaka. Tsaka kung tawagin ko siyang babae. Lalo tumboy o bakla. Nakaka-offend sa lahat ng kasariyan sino ba naman ang may gustong may kasanib na ganyan buhay na buhay ang Diyos napakatikim ng budhi mo wala kang utang na loob di ko ugaling manumbat pero di mo ba naisip na kung di ka lang sana nagbago at close tayo mula noon hanggang ngayon kung kaano na sana ang masinso at kumanda ang buhay mo Manda ka, binabay mo kami ng mga anak ko, lalo ang panganay ko. Ibang usapan na ito. Kahit maubos lahat ng ipon ko, basta humanda ka Ronaldo si Carvalho. Ayan. Ayan, from Ronaldo, natahimik na ang ina mula nakapag-asawa ng unggoy. At may unggoy na uh, unggoyeta na rin ng mga anak na mana sa unggoy. Wow. Ayan, nabasa ko to kanina. Ayan, ayan, ayan. Mga kabis. Mga Sharon, yan. Ayan. Diba? Kayo din naman nasa posisyon ni ma ni Mami Sharon. Sino ba namang hindi magagalit sa pinagsasabi niya? Ang malala pa doon. Kasi kaibigan niya. Kilala, kilala niya. Diba? nakakaloko. Kaya huwag masyadong magtiwala sa mga kaibigan, ha? Kasi eventually, papalik pa rin ganyan. Tiwala na lang sa self. Humihingi ko ng tawad si Ronald. Pero kayo na magbabasa. Kaya kung basahin yung patawad niya, hindi ko pa siya magpapatawad for now. Basahin nyo na.